Ang Mount Isarog ay isa sa may pinakamataas na tugatog ng bundok sa buong Bicol. Hi na. Pero sa kabila ng taas ng tugatog nito ay ang mga nakatagong panganib na maaaring kaharapin ng sino mang gustong pumasok sa malaparaisong lugar. Ngunit ang panganib at pangamba ay hindi alintana ng mga taong nagnanais malagyan ng laman ang kumakalam na sikmura. Sukdulang ilagay ang isang paa sa bitag ng kamatayan. This is El Ribuya of the Prospect. Let's inspire one another and expand our consciousness. Ang Mount Isarog ay isa sa may pinakamataas na tugatog ng bundok sa buong Bicol. Matatagpuan ito sa gitna ng Camarines Sur. At tinatawag na Volcan de Agua dahil sa mga regalong yamang tubig katulad ng mga ilog at talon. Isa sa may pinakamalaking natural park ng Camarines Sur at pinagmumulan ng tubig ng mga bayang nakapaligid dito. Tahanan ng mga iba't ibang klase ng hayop, malalagong halaman, malalaking puno na pinagtibay ng panahon. Nag-uumapaw sa yaman ng regalo ng kalikasan, katulad ng abaka na isa sa pangunahing sangkap sa paggawa ng pera. Ang bundok na ito ay sumasalamin ng tayog ng pangarap ng mga taong naninirahan malapit dito. Kasama mo itong mga bata, umakyat. Oo, ito mo. Habang kami ay nagsasaya at nilalasap ang regalo ng Volcan de Agua, isang mag-anak ang nakita naming bumababa sa matarik na daan pababa sa ilog. Ito ang pamilya ni Potpot. At dito, sinumulang hawakan ng pamilyang ito ang aking puso. Kuya, ano pong pangalan mo? Rian po. Ha? Rian. Rian? Apelyido? Ludovico po. Okay. Tapos ikaw, ate? Luna po. Parang mabata nyo pa. Ilang taong ka? 29 po. 29. Ikaw? 30 po. 34. Ano pong hanap buhay mo, kuya? Nagtatanong lang po. Nagtatanim? Nagtatanim? Pero ano po yung ginagawa mo galing, nakita namin, kasama mo yung pamilya mo, galing ka dun sa tuktok? Nag-aranan. Nagano po sa abaka? Nangunguha kayo ng abaka? Maraming abaka sa taas. Marami po. Ayun no, makikita natin, ayun yung abakang kinuha nila. So anong oras po kayo umaakyat? Umaga po, Mga 6:30 akyat na kayo. Tapos pagbaba nyo, ano po, 11:30 na po ata. hindi, I mean, yung usual, yung araw-araw. Ano po, paminsan, then Mga magkano naman yung nakukuha nyo sa isang araw? siguro mga 500, kaya pesos sa isang araw.500. Yung piraso, 500 na peraso! Tapos, ano pong gagawin mo sa 500 na peraso? ipon-iponin mo yung mga 25 piraso, bibigkisin mo, binta mo. Mga magkano yung 25 pieces? Ang 25 piraso po, 7 pesos. 7 pesos! So mga, sa isang araw, magkano nakukuha nun yun? Mga 500? Mga 500? Maraming Kaya pag marami, pero hindi yan normal, ay hindi man, wala ka ng ibang pinagkakitaan Ano po, tatanim ng saging, ng saging. saka samot.
Gumagawa kayo ng walis tambo. Okay. Pero wait lang, nakita ko bakit kasama yung mga anak nyo. May dalang. Minsan, hindi naman madalas. Okay. So, ngayon sumama lang sila. Hindi ba delikadong umakyat? Delikado po. Delikado. Pero bakit nyo sinasama? Ito po yung bahay ni Chona at ni Rian. Yung sasamahan natin sa bundok kasi doon nagtatrabaho yung asawa niya. Katulad ng pamilya ni Raymond o Potpot kung tawagin ng kanyang mga kalaro, sa paanan ng bundok na tinatawag nilang tribo, larawan ng batang masigla, masayahin at sabik sa paglalaro, ngunit kasakasama na ng kanyang ama sa pag-aani ng abaka at iba pang yaman sa tuktok ng bundok. Isang mapagpalang araw po sa inyo mga ka-Elspirations. Ngayon po, nabigyan tayo ng isang pambihirang pagkakataon para makasaksi or masaksihan ang buhay ni Raymond. Katabi ko siya ngayon. So, pupuntahan po natin kung ano yung pinupuntahan nila ng tatay niya dito po sa bundok ng Mount Isaro. So, araw-araw po nila itong dinadaanan. Sobrang nakakapagod. Hi na. Ay, wala na sa Raymond. Mon! Raymond!
Pero pwede tayo magpahinga ha. Hindi, game lang. So, mga 15 to 30 minutes na kami naglalakad. Tama, no? At mukhang hindi ka nakakayanin. Kaya yan. Push! Uli pa kuma. Oops! Masaya mo. Sige, go. Hindi. Guys, hindi. Alintana rin ni Raymond yung mga tinik na kanyang dadaanan. Hindi alintana ang panganib at ginagawang palaruan ang masukal at matarik na lugar. Hindi ko na kaya. On normal days, kasama niya yung mga anak niya. 2 maliliit. So imagine nyo, magkano ka hirap umakyat. Para lang kumuha ng Aba ka. Hindi ba tayo mag-rest? Inom muna ako doon. Ano ba ko? Yan po si Raymond. Nangungo po siya ng pako. Isang tumbling na lang. Ulo na? Nadaktak na yung pao. Yo! Hunig mo, Yeah. parige. Isang maling apak mo lang, Pwede kang pwede kang madulas. At dadaos-dos ka papunta doon. Patay-patay yung mitis. Ulit. Sadyang nabihag ni Potpot ang aking atensyon sa kanyang pagiging masayahin, maliksi, palangiti at positibong aura. Ang bawat apak na mga paa ay nakapagbibigay ng enerhiya at pag-asa. Kahit walang tsinelas si Potpot o anumang suot May sa mga bowling paa, talaga? kayang-kaya niyang takbuhin ang masukal at mapanganib na daan. At para sa kanya, ang lahat ng ito ay parte ng paglalaro at pagiging bata. May mga bitag? Dito na nga tayo sa abakahan ni Kuya. Mond, anong grade mo na ulit? Grade 5. Nagmumudjol ka? Paano ka nagmumudjol? Sumasama ka kay papa mo? Pagpapatukdo ko kay mama. Ah, hindi ka marunong mag-Tagalog? Hindi? Ah, so nagpapaturo daw siya kay mama niya. Ginagawa mo muna yung module mo bago ka sumasama dito sa bundok? Po. Hindi ka natatakot? parang sisiw na sisiw sa'yo yung paglalakad. Raymond, sinong teacher mo? Sino dati teacher mo, Mon? Si Sir Ryan po. Ryan? Ah, si Sir Ryan.
Tapos, ulitin. So yan, 'di ba yung tanong ko dati, yung alang 25 pieces, 7 pesos. Pero mas mahal na 'to, 'di ba? Tama. Ano po ito? 38 ba? 38 per kilo? Apo. Ah, okay, malaki-laki. Ah, patutuyuin pa yan. So dapat ibenta mo. Bibilad muna bago ibebenta. Ibebenta, tuyo na dapat. Uy, di magaan. Opo. Per kilo. Naku. Kaya lugi. Oo. Kaya ganyan po. Pag walang trabaho sa baba, dito naman sa taas. Mm. Pero at least meron kayong option. Kaso delikado kasi dito eh. Mamaya magtitinda naman siya. Nang, Masipag yan eh. talaga, nang. Saging sa hanawan. Sipag nga. So, di ba kuya nagtatanim ka? So, pag walang tanim, dito ka pumupunta. So, halos araw-araw ka ngayon dito. Ah, sipag. Tapos balita ko, kuya, nagtitinda ka pa daw. Opo. Yung mga nakukuha mo dito, tapos tinatanim. Yung nakukuha ko sa pagtanim ng sagay, yung binibinta ko saan? Ah, dun sa may bayan. Sipag naman. Yung bili ko. Pamili bigas, oo. 15 piraso ng tuyong abaka para sa 7 piso at 38 piso para sa 1 kilo ng abaka. Hindi alintana ang matinding sikat ng araw, ang bantang panganib ng mga ahas at iba pang ligaw na hayop sa gubat, at bigat ng abakang itinuturing nilang ginto sapagkat ito ang pupuno sa nangangalam na sikmura. So, magandang araw po ulit. Kung nakikita nyo yun yung tinatawag na tribo. Doon sila nakatira. So, pagka wala silang trabaho doon, walang tinda, walang tanim, umaakyat sila dito para kumuha ng abaka. Yun nga lang, yung abaka pala, once a year lang pala to kinukuha. So, ibig sabihin, hindi rin madalas yung hanap buhay dito. Pero kung wala talagang choice at walang mapagkakitaan sa baba, umaakyat sila dito, nagbubuwis buhay para sa abaka. So, ito yung binibenta nila, 25 pieces nito, 7 pesos lang. So, pupunta si Raymond ngayon dito mangunguha ng abaka para sa 25 pieces na piraso. Ihahagot So, simula dito, pagka nakuha nila to, ginagawa na to. Tapos, hindi pa. Patutuyuin nila yon. And 38 pesos lang ang kilo ng tuyo. So, imagine natin, ito mukhang madami, pero pag natuyo to, konti lang, mga ilang kilo lang yan. So, ganun kahirap ang proseso para lang sa isang kilo ng abaka. Yun. So mamaya makikita natin kung paano nila ibababa. Ang hirap nung daan, napakatirik, pero bubuhatin nila yan ni Mang Rian para ibenta sa baba at makain ng pamilya. So ganun po kahirap ang proseso nila. Nagre-ready na po kaming pababa. Tapos na po sila sa pagkuha ng abaka. Sasamahan na po natin kung paano nila dalhin
sa baba yung mga nakuha nila dito. So, may iba daw daan. Mas madali ba yung daan? Mas mahirap. So, mas madali daw na daan. Hindi na tayo dadaan sa kanina na sobrang sukal. Meron tayong pwedeng daanan na mas madali daw. Tingnan natin kung gaano kadali. Let's go! Walang matirik na daan sa pag-abot ng matayog na pangarap at walang masukal na lugar sa taong may kagustuhang guminhawa. Pero sana, sipag at tiyaga lang ang sukatan ng kahit anong yaman. Sana mayaman na ang pamilya ni Potpot. Sana, Iyo. tatag ng puso at tibay ng dibdib lang ang sukatan ng tagumpay ng bawat tao. Di sana, sigurado na ang kinabukasan ni Potpot. Wow! Nakita yung mga dala. Kung ang isarog mayaman sa kalikasan, bakit ang mga nakatira rito ay pinagdaramutan ng kayamanan? Nandito po tayo sa may ilog, stop over daw, kanina, kasi medyo may distansya po yung lalakaran natin papunta sa bahay nila Raymond. So, dala-dala na namin yung inuha ni Raymond. Pero ito, lilinisin na lang yan eh. Tapos, good to go na. Benta na yan. Anong masasabi mo, Raymond? Parang walang effort, oh. Ano masasabi mo? Masaya ka ba? Masaya siya. Si Raymond kasi parang naglalaro lang. Sobrang alam na alam niya yung bundok, alam na alam niya yung daan, ang bilis-bilis niya, hirap na kami kabulin siya. So, ganun lang siguro kasimple, pero yung pinagdaanan, yung tirit ng daan, yung pangamba na baka may ahas sa dinaraanan, tapos yung sukal ng lugar, hindi pa natin alam kung may mga baboy ramo na darating o pupunta sa atin. So, kasi may mga baboy ramo daw dyan. At iba pang mga hayop na pwedeng umatake anytime. Pero hindi nila yun alintana kasi ang iniisip nila yung trabaho. Sobrang sipag ng pamilyang to. Kaya hats off ako. So kung sino man po ang gustong tumulong, lalo na kay Raymond at sa pamilya nila na mas ensure yung kinabukasan niya, yung pag-aaral niya. Grade 5 pa lang po siya. So wag
wag po nating hayaan na pakalakihan niya yung ganitong trabaho at ganitong gawain. So, maraming salamat. Medyo maglalakad pa kami. Pupunta po tayo sa bahay nila Raymond. Isa sa pangunahing material sa paggawa ng pera, ang abaka. Kung sana ay may katumbas itong malaking halaga. Wala sanang potpot o iba pang bata ang kalalakihan ang ganitong sistema. Ito po si Elwi Buya at nag-iiwan ng isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Thank you so much for watching. I'm grateful for you all with the support, and if you haven't subscribed yet, please click the red button over there, like this, and see you on my next video.